Dang. Late mangga buangan ni mo. Tulas ang pito yun. Hi vlog. Wah. Ay, balik yan ni Uwin. Dili mas bagay saya ha. Gawas ako sa vlog niya. Oh, picturing na po. Shout hi Doy, love you. Di lagi nang gawa. Ina jo. Doy, love you. Itong leader ba? Leader. Ano, i-try daw vintage helmet for ano? Pixie ba to? Or ano lang ba? Oh, may ano. Naalagin, nakapalit nitong kailan ako gani, taga Manila. I don't wanna go away from home. It's VP. Go home. Diba? Sir, patingin ko itong ano ko dyan, sir. Saba kayo na ang bibidraan yan sa koy ni Gonggong. Yang bottom bracket. Adi ay namo extra dia baligya. My god, ganun wa. Kapag mihapit na lang tarahan dito sa unsa. Dito sa mangga. Oh. Nato sila submit dito oh. Sila mo isa. Ay ganito sagod. Padalit lang. Okay. Okay. Katong submit ni BB fight ra to. Katong submit ba? Submit na. BB. Okay ah. Saba ang kaya god. Size. Isa ang pagkano ya? Taka ra tagpalit mo. Pero rong gurong kan ano? Oh ya. Say mga anak-anak size anak. One toto. Marang ingon no. Sige, mamita na lang sa dyan. Ah, may problema. Oy, itong pagsukat ito pag-ayon ni mo. Ano naman kang walang freezer no? Oo. Kahit na oy, dili na sa unsa. Uwi din na gadina. Di mo, ilis pagkog kadina po. Dula mo yan na diha. 105. Wala na no. 1 toto nga, baby. Kita na. Ha? Palito eh, ibang set na siguro.
tagiyan na ya. Sama na oy. Wala mo kay crack dai. Dili presyo ni mana. Rap dog. Apa? Oy, last na oy. Taod. Saan na? 7.5. Eh, mo na to ako ha? Di ay. Yung view ay. Hindi rin ako bulumamping. Yan, matawad na ya. Bike point. Dili ako rin magtawad. Ako rin pagutan eh. Pagod. Ano ni mo? Ano na yan? Split. Bike. Wala kita makaroon. Ano na kasi? Ano na ko ron? Ay, Dala na ko tanan. Ako ako. gamit. Simbolo na ko ron. Right, kayoy. Pinsan na pinsan. Ikan na. Sabi ya? Amping. Oh, amping ya. Diretso lang. Biglang likto. Pumunta ba? Ano iba bilabon ninyo? Yan, itong ayun ito. Pag-select sa mo, 920. 920? O katong budget mo na imo, pwede ka mag 650. 1080 na sila pareho. Ang mas higher dito, mas higher ito ang quality sa Philips. Philips? 1080 HD. Ano mo? Wala ko'y paliton doon. Sige, ano? Lapas mo. Pinahanggan ako. Ano magana? Plug and play magana? With mic, ikuan, built-in na microphone. Ako na. Dili ka na ba? PC. Windows. Recorded na to tanan. Kalibangon ka dre. Okay. Oy, biulay. Muyap ko. Dili man ba? Ila join lang kumalikbang. Dahil ha. Pero Windows ro. Pero vintage. Ay, tama din no. Tara. Ito. Windsor ro nila. Oh, tara dito ta. Dali eh. Dugaya oy. 5, 4. Ay, tama din no. Ikaw na yun na. Ji, darga motherfucker. Woo! Men, asay nice sling ay kanang ano, sling bag ay kanang taga na kanang bag og hinipis ra. String bag. Oh, string bag. Ay naka diha ah. Punta na daw to diha. Bako na motor siya. Sige tara dito na tayo ladiklit. 1, 2, 3. Go! Ako sa pala yung armor. Pa orange eh. Tumba bitaw. Caught on cam, motherfucker. Ay, Diana! Karabang sa lupa pa yan. Wen! Renzo. Ala na, adik Loy ba? Loy! Loy!
ka bata? Hoy! Ako po! Laki mo na! Nuntok ka na! Laki mo na! Nakakita namin bike pro sa imo ah. Pilay budget mo. Ipatungan to na mag 1K para ano ba, buraot. Amo gikan. Amo pang kwaon dito. Amo pang kwaon. May budget. Adi mo gikan. Ayon saan mo pagkuha? Bike ka. Ganun. Kana lang gamito oh. Kaya kakaya anak Loy. Hoy, pumasok ka. Dogi. Simot ka na, Charles. Ha? Simot ka na. Saan kayo galing? Bumili kami ng cam para sa ano, Pornhub Para sa University. OnlyFans. OnlyFans. Sige ka, mga drone. Kanawat ang mga beat, hindi mo masabi. Parang gitawag. Mati niyo mo. Yo, what's up? Madere. Mas mo yung gikuha. Yan na. Dapat di ka mo nagpedal no? Dapat takon-takon may goal. Arang babaon bawat tanong mo may tugon. Tigre naghamon maghintay sa pagbangon ng leyon. Magpakatotoo kayo hindi puro karason. Naghahanap kumakayod kasi gutom. Naaalala nyo ba yung dagang inalipusta nyo noon? Pero pare wala na iyon. Matagal kinalimutan. Baby tayo sa ngayon. Di naman masyadong mataas pangarap ko, abot lang sa moon. Hinanap ko kung ano ba talaga ang layon. Balito ka nga natin, siguro ko sa bintana mo. Alam mo ka bata! Nag-ball. So kaya nag-cloud sa Lirin. Nga na ang beat ba? Tapos kahit ganyan yung gangsta kayong lyrics. Kita pinamag, sigma. Pinarel. Puro haslin, bawat. Basta sa duway ka pa. Para recorded ba? Nagpapatan ko muna. Naman, usap lang. Promise, usap lang. Kasi mapamili yun ba? Pila gani? 500. Tarong ba? Kape ra, kape. Kape ra. Kape. Pila din mga po? Kami doon yung muli. Ang muli. Dahil sa demo. Dada. Dada kat movie da. Sign to what you do. Dati may kanya sa amin si video. To, nainay sa amin. Maraming salamat. Muntikan ko pang mailuan ang aking camera. At namataan ng aming team. Lipad ng aming team. Lumipad ang aming. Salamat sa akin. Mga business dyan po. Cyrus biya ato ng pilit. Nakuha na. Bakit tayo ibang naon? Buta na ako sumakan. Terus mo ito nagkanaw. Laban din ako ng helmet ako rin ba? Buhok na kag. Si Steel Jack ni. Kapag oil slick. Ilas na. Ilas mo dun. Pila mo na yan. 7. Wala na si gamitin. Mine na mine. Pamain to. Sami? Ang music video ay ang track kaso latin ninyo karon. Ito ah.
Tapos okay na. Sige, okay na boss. Pero ang ay pang sige okay na. Targa. Sige boss. Sige. Sige boss. So, good afternoon. Ako dahil si Francis Charles Miranda, nagpuyo sa Tagum City. 19 years old. Then I'm a freelance videographer. So kasagaran kami to naga-cover og mga events like wedding, mga debut and mga daghan pa nga mga events. Communication manggod ko mag-unsa gyud murag makatuon og maayo ba. Then sa kanang ingani lang murag maglisod siguro kog ano apply sa kong galingon kung saan ako pag padayon og ano ba pag-learn anak ba.